11,770. Bako San Fernando. Wala ko siya. Pinaos siya? Tabak na kanina ako. Siya po yan, dalalan mo ni kaya, no? Na? Wah. Kaya na ako mumutos motora, no? Jadi, Tabak na. dali makan. Pogi ng bapa, oh. Ah, Pogi mo kay camera. talaga. Jason, friend lang kaya Facebook eh. Nino? Jason. Jason. Ah, Siya biasang magkaya eh. Akakita ko rin ka na ako. Ito mag-ibarbas. Alik yaman. Daan batak na ano. Laweng ka pa. Hindi ko yabi babaeng anak nakapupo. Prenda ka? Alimag pili. Oo, web ko. Sige. 11,771. Mag-vlog ka naman. Mag-vlog ka naman. Oh, mag-vlog-vlog ko. Bata ating ko remembers kang gagawa ko kay Galdoldo. Batang kaya balo ko nung productive ko kaya pabulan. Kung ano pa yung makawa ko, wala. Jadi ano mag... Na? Sakto lang eh. Oo. Ibit-bit ka lagi. Oo. Paano yung tagyan eh? Wah. Kabang lo, bali luto yung peanut butter, ne? Wala, lagi kau na masalis eh. Manila di ba ng hotdog? Tama yan. Okay, okay na yan. Thank you. Sige. Oh, Bob. Thank you very much. Sige, Bob. Talaga? Kabeda kay YouTube. Sige. Sige. Okay, Bob. Bye-bye. Bye-bye. A few moments later. Oh, Jesus. Okay. Ay, guys, Hedra. Sige ako. Sige, kilap. Kakalog na papa mo. Sige. At si parang bong. Ngayon natin dyan. Abok ba kami ba na? Ang gaya kaya itong gaya. Posti mo dyan. Malakbak ba kanyari niya kasi yapit pa yung tatag nito eh. Oh, ay, boss. Ba? Yabi may mga Oo. May kubra kaya tayo mag-extra yan. May message na ako Facebook kaya makailangan operator. Anong kaya working water? Wow. Kaya pinipikakain niya yun eh, para may bulos. Di na may Mali pa pa niya. yung ganyan ni. Kaya tayo pa yung posti na kanyan. Oo. Min-adjust din. So property line din yapin yun eh. Eh manina eh pa manina. Baka niya nagkakaroon eh. Pati kita kabilang, mas dakal pa. Ano? Kaya kita dulo ka rin eh sa. Huwag kita mo ka rin ko. Mas matas pa yung ka rin ko. Tama yan? Kaya level na? Kaya po. Gana ano pala yung pangay mo ganun eh. Pwede mga loko yung pala. Pwede na. Mga maglawol na rin ako, pre. Ang tensad eh. Site balaan yan, yung natin plastic.
Kumulyayamang. Oo, kung lang. Tura pala rin yung squatter. Karnere, tao. Yung squatter. May gana. Hmm. Kahit na nilalabas ng truck, eh, ito yung pangalawa. Ay, itang namin pwede kita. A few moments later. Nan? Panggalata na. Oo, pangasin na. Kasi nakapahukay mo na yung Vlog po kayo? lalagay na Ano kung ba, yung kung anong ginagawa ko, kung may ginagawa ba ako sa Mag-Apple, pinapost ko sa YouTube. retaining wall dito sa gitna. Babanggit ko lang kanina. Ay, ganun din. Anong gamit yung sasakyan sir? Yung Fortuner ko. Minsan yung Hilux. Ayun. Sasahod na kaya sa Friday? Sa Friday, opo. Friday. Ano, nagbigay na po sila? Sa Friday pa? Hindi pa. Mga kano pa binigay po? Yung isang araw pa lang binigay, nakaraan naka 6 days. Yung 1 week, 3 days. Tapos second week, 3 days ulit, 6 days. O plus yung ngayon yan, bali nakatambak ka eh. Marami-rami pa trabaho natin, no? Marami-rami pa. Oo. Ito po. Hindi naman Dito kaya pa ng namin inumpisahan para may daan. Makadaan-daan sila. hindi naman kaya ng tao yan. Hindi naman kaya ng tao. Luwag din. Ito, ito yata dalaga to. Ano. May asawa. Binata ka pa? Pinata pa. Oo. Kaya dad sila siguro. Sino? Si Renzo? Bilas niya yan, bilas ko. Ha? Hukain pa. Oo nga, ano. Doon, papantayin pa yan. Doon. Kaya, kaya. Brad, salamat ha. Hi! Pugi! Ano pangalan mo? Ano ganyan ka makatingin na? Mukhang tumatama ka na. Ano ako sa dyan? Wala pa naman nagkagusto sa'yo dyan. Wala ka pa naman nagugustuhan. Focus pa po. Focus pa sa career, no? Priority. Papatano ng pera. Okay lang, yayaman tayo, no? Oo, yayaman muna tayo. Ito mayaman po to. Oo nga, sa tingin ko mayaman ka eh. Wala nga akong pampasaw sa mga tao, hindi pa ako nakakubra. Uutang ako sa kanya. Ay, sa kanya ka talaga umutang, sir. Umutang sa akin, 50 pesos eh. Ano 50? 50 mil. Sir, kamusta? Yayaman niya, no? Oo, hindi pa nga ako nakakolekta nga eh. Uutang ako pampasahod. Oh, may bata. Hey. Yeah. Dito naman. Nung may na-truck mo dito, hindi na makakahon, no?
Par! Par! Yung retailing niya. Parang meron. Talagang dump site, no? Oo, dantay. Basurahan talaga, oh. Wala kasing bakod eh. Oo. Kung walang bakod, ganyan talaga mangyayari. Siguro yan dati hindi naman ganyan kataas yan. Sa kakatambak lang ng basura nila. Oo. Dati ano to eh. Panay buhangin yung lahat eh. Oo. Yung mga soft drinks natin to, ano magbabayad? Anong soft drink sir? Ano gusto nila? Ano ba yun nandyan? Ano bang soft drink? Mga cook lang, royal. O Royal. Bigyan mo siya, tsaka yung driver natin. Tsaka tinapay. Oo. Kuha ka na kung magbabayad. Ilan sir? Tayo, 4. 6. Anim. Oo. Ginugutom to. Oo. Pag wala to, hindi nabubuhay yung flight. Ah, ganun ba? Laser, nung unang napagod ako sa kanya, hindi niya alam kung aakit kami o bababa kami. Akit tayo, sabi niya. Pagdating doon, baba tayo, sabi niya. Kala ko pinagtitripan ako nung uli eh.